Posible nga bang makakuha ng 50,000 pesos na pensyon or allowance sa pagtanda dito sa SSS? Tara, pag-usapan natin. By the way, kung first time mo sa channel natin gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Posible ang 50,000 pesos na pensyon para sa mga senior citizen, lalo kung pinagpaplanuhan mo to at gagamitin mo itong pension booster. Pero bago yan, i-check muna natin dito sa pension calculator para meron tayong guide. At papakita na rin namin sa inyo kung paano nga ba siya gamitin. Tandaan na dito sa pension calculator, hindi ito yung exact, guide lamang ito, or pwede nating maging batayan kung sakaling magkano ba yung pwedeng range na ihulog natin sa SSS at ano yung mga pwede nating gamitin. Katulad ng pension booster kung saan ito yung magbibigay ng mas malaking contribution sa pwedeng maging pension or retirement natin. So proceed tayo dito. And then, ilalagay mo lang dito yung current age mo. Halimbawa, nasa 40 or halimbawa sabihin natin 35. And then, yung current monthly income or salary. Lagay natin 35,000 pesos. Baguhin nyo to, depende sa current salary nyo. Again, lahat ito ay estimate lang. And then, magkano yung estimated monthly pension o yung desired. Yung gusto mong maging pension pag nag-retire ka na. So, click natin itong calculate. Pag binasa natin to, yung estimated monthly pension mo in 2051, ito yung sinasabing retiring age mo. Depende na rin sa nilagay mong current age dito. Yung sa regular SSS mo, 11,300. Sa MPF mo, 9,000. Ang pension booster mo ang makukuha ay 29,000. Ano ang ibig sabihin ng mga ito? Hindi ito yung actual na hinulog mo. Instead, andito talaga yung ihuhulog mo sa bandang gilid. Nilagay lang niya kung saang breakdown o kung saan nakuha yung 50,000 pesos na total. So, from 50 na pension, 11K dyan galing sa regular contribution, 9,000 galing sa mandatory provident fund, at yung 29,000 yung pinakamalaki ay nanggaling sa pension booster. So, kumbaga, in estimate, pwede ka maghulog monthly ng 3,000 pesos, tapos sa mandatory provident fund, 2,250, at yung pension booster naman ay nasa 6,791. Kapag chinek natin yung contribution table, ang pinaka-required lang talaga sa atin ay yung regular SSS contribution, which is ito yon. Nagkakaroon tayo ng MPF, ibig sabihin ito yung pwedeng sobrahan sa hinuhulog o sa nire-require ng SSS. Ito yung sa MPF. Kumbaga, 1,000 lang talaga yung sobra o yung required pala. Pero pwede nating dagdagan which is nasa 750 pesos dito. Linawin ko lang na ito ay para sa mga empleyado. Para sa mga nagtatrabaho kasi, yung contribution nyo ay tinatapatan ng kumpanya pinagkatrabahuhan ninyo. Ibig sabihin, kung naghulog kayo ng 250 pesos, 500 ang iuhulog ng employer or ng company. In total, 760 yung mapupunta sa SSS account ninyo. Which is, yun yung kagamiting pang-compute sa magiging pension nyo. Kung titingnan naman natin sa bandang baba, kung ang ihulog mo ay nasa 1,000 plus 750, ibig sabihin yan, meron ka ng hulog sa regular SSS contribution, meron ka na ring hulog sa MPF, pero ang hinulog ng employer mo o ng company pinagkatrabahuhan mo, which is ito yon, employer, regular SSS, ay nasa 2,000 pesos at ang napunta sa MPF mo ay nasa 1,500. So, matotal, nasa 5,280 ang naging contribution mo sa SSS. At yung 5,280 na yan ay nalalapit naman dito. So, kumbaga, kung wala pang pension booster, 9,000 plus 6,000, nasa around 15 or 16,000 yung magiging pension mo sana. Pero kung ang goal mo ay 50,000 pesos, diyan napapasok ang pension booster, kung saan pwedeng maghulog ng 11,452 kada buwan. Paano ba yung pension booster? So, i-check natin very quick. Ito yon kung saan ang nilalayan nito ay para nga naman talaga sa pagtanda. Retirement, meron tayong pera, which is pwedeng manggaling sa SSS. Ang mga dapat nating malaman dito ay pwede kang maghulog dito on top or bukod pa dun sa regular SSS contribution mo. Ang pinakamaliit na pwedeng ihulog ay nasa 500 pesos. Ang maganda rito o yung highlights ng SSS Pension Booster ay mataas yung return of investment. Ito yung target ng SSS, kung saan 7.2% interest rate yung gino-goal nila.
In 2023, ang na-achieve nila ay nasa 6.97%. Ang pinakamaganda rito ay tax-free investment. Hindi ito katulad ng mga savings account natin or time deposit na kung saan yung tinubo ng pera ay merong withholding tax. Dito, wala talaga. Bukod pa dyan, meron tayong iba't ibang options na pwede siyang ma-withdraw. Pero may mga conditions yan. Halimbawa, sa unang taon, nagkaroon ng extreme hardship. Ano ibig sabihin nun? Pwedeng nagkaroon ng critical illness, involuntary separation from employment, o yung iba pa, basta extreme hardship siya, pwedeng makapag-withdraw. Bukod pa dyan, kung sakali naman on 2nd to 4th year, i-allow din naman ang pag-withdraw. Yun nga lang, with reduced income na siya. Ibig sabihin, kung ang pinost ng SSS ay nasa 6.97% yung increase, possible na hindi ganun yung ma-honor sa inyo kapag withdraw ninyo. Also, kapag 5 taon na, may option na i-withdraw in full or partial. Again, depende sa goal ninyo kung para saan ba tong pension booster. Kung pang-retire nyo ba or after 5 years gusto nyo nang i-withdraw. Or kung may hindi inaasahan, halimbawa may emergency o di naman kaya may gusto kayo ipundar at malaking tulong yung naipon nyo sa SSS, pwede nyong i-withdraw lalo kung nasa 5 taon na yan. At yun yung mga pwede natin i-consider sa pagpapalago ng pensyon natin o yung paghahanda natin sa future kung saan wala na tayong masyadong income. Pwedeng i-consider ang 50,000 pesos or pwedeng ma-achieve ang 50,000 pesos, lalo kung i-consider nyo itong pension booster. At meron kaming ginawang hiwalay na tutorial video kung paano nga ba to i-enroll, paano na rin magbayad. Pwede nyo i-check yung page or channel namin. Sana makatulong and see you sa mga next videos. Bye-bye!